Kaligtasan ng mga water rides sa Lingayen Beach, Sinuri. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ininspeksyon ng mga otoridad ang mga water rides sa Lingayen at Estancia Beach noong Abril 16, kasunod ng patuloy na pagdagsa ng turista ngayong summer. Sinuri ang tinaktang safety at operational standards ng mga banana boat at iba pang inflatable water rides na inaalok ng mga bangkero sa mga beachgoers para sa kanilang kaligtasan. Kabilang sa mahigpit na minomonitor ang kondisyon ng kagamitan, life vests, kapasidad ng sasakyan at emergency response operators. Sinuri rin kung may sapat na safety briefing bago sumakay ang mga turista at kung rehistrado at may kaukulang permit ang mga operator mula sa lokal na pamahalaan. Ayon sa ulat, pinaandar ang inspeksyon para matiyak ang kaligtasan ng publiko, lalo na ngayong tumataas ang bilang ng beachgoers. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.